Oh! Dahil ko na talaga kaya ang problema kong ini. Grabe na magulo ko na talaga sa buot. What? Palampaw na ako dito sa tulay. Ayuman sa natakaning matapos ang problema ka. Ay, Tre! Tre! Bata malampaw na nga niya ako sa tulay. Aw, Maturpino ko ka na naman. ay! Ay, maglan po. Dahil pa rin. Alam ko na. 24 oras ang hanap. Data ba yan ka nagpupugol ka sa kuya? 24 oras. Kilalampaw. Alam ko na nga. Kilalampaw na talaga ako niyan. 24 oras ako sa'yo mo kay hanap. Yaong ka man sa palandig sa tulay. Pinirot mo ako. Nata, anong problema? Nata, tamalampaw ka digday. Aram muna ang problema ka. Aram na nindo ang gabos ang problema ka. Kaya talagang di ko na pagparapalo ng buhay kong ingaw. Pag lumampaw ka, malampaw man ako. Ah, Dinuwa kita. Marin na sabay kita ang duwa. alam ko na, iba man ang problema ko. So problema mo, aram ninda na ito. Aram nindaan. Dahil kung nga nitik tataram, araram na ninda. Nahiling mo na. Nata sa kuya, dahil mo pigtataram, araram ninda na. Aram mo man. Ano nga na ito? Dahil man pipataram mo galing. Oh, ang problema kayo na aram nindo na daan. Oh. Okay, Aram na ay ka. Aram mo ng problema ka At inay. ayun na nga ni talagang dahil ko na talaga kaya. Dahil ko na kaya ini yung pugol. Na-stress na ko sa iyo. Kang Basta problema. ba yata sige mo ako pagparapuguling nga ning. Muya ako na nga ning lumuksudig sa tulay kansula. Basta nga ning matapos ng gabos ng mga problema. Ata ang problema, agi man sa naiyan. Nagugubot ang isip ko talaga ngunya. Danguga ka. Ang problema, dahil pag problemahon, kapag problema, problema talaga yan. Ang problema nga din talaga ngini. Yeah. Kaya dahil ka na magpapagul. Basta ba yata sige mo pagpugul. Please mayuhon ta ka na. Makulong bagaan. Sus Marius eh. Dahil mo pag ano, maagi man sanahan. Tatapigala po ko kasubagaw. Iwa ni man, tiga po guys, so ano mo ta, iwa ka ang problema. Dahil manyan ako sa'yo mo mapaisip, ako nga ni talaga, malampaw dito sa tulay. Buda naman ako mapaisip pa sa indo. Buda, lab ka nun. Ayaw, Lab ni Say. kang problema mo nga. Kang problema ka? Aliguan lab man. ka noon, no. Dahil na talaga. Arugon mo ako. At atay nga, mo ano, lab na lab ka. Ayaw, lab. Share your love, kaibigan. Mapabangga naman ako. Dahil ka magpabangga sa tlag. Dahil ka magpabangga. Ano na eh? Nakalapos, Dahil nga na eh. Buyong ang tanganing narunod na naman ko. Oo, yan may sarong contract na eh. Dahil na makulukan. Gumilig ka. Yung Ayan. mapabangga ko dyan. Nga na eh. Ang nakalapos na naman lamang. Sayang ang pagkakataon. Yung lang sa contract ko sa iyo. Ano naman sana, sige mo ang pugol, uragan ako, ikalulugo dyan na ipaano ko, nganing narunod ka malulog Una maturon. At alay ka dyan magkunin, natamalukso ka dyan, dahil ka magkunin. Natamalukso ka dyan. May problema man ako. Naling muna, anong problema mo ba? Ang parehas, parang kita may problema, ano naan? Sa buhay mo, makulitong ka man. Una, gumalampaw ka man. Lab ako noon, dahil kumalampaw. Naling muna ining buklang inihaw. Dahil nalagod ako kikajaming, una, kumalampaw man. Bata dahil man ako tataw maglangoy. Oo, halang kawon. Isa ang buwa-buwa dyan na lumampaw. O na, binultaya ka pa. May nawalat. Ano na, walat mo? So problema, kuwaong ka, dengan indardara ko pasirin mo man. Aw na, walat sa problema mo. Iyo. May ganon?